Hello mga beshi. So, ayan, galing namin sa hospital. Ayan. So, ngayon ako nakalabas. So, kinuha namin yung clearance namin. Kinuha namin yung clearance na para maano na pwede ka nang lumaya. Lumabas lang. Laya talaga. Ayan. Kasi kailangan mo rin ng clearance. Kasi gusto mo lumabas and wala kang clearance. Hindi ka makakalabas. Unless may clearance ka. Na pwede ka nang lumabas. Pinapayagan ka nang lumabas. Ayan. This is my quarantine journey and COVID journey. Yes. COVID journey. Ayan, so mag-ingat lagi. Payo ko lang, huwag kayong labas ng labas. Ayun. And kawawa kasi yung mga mahawaan nyo. Ayan. So ingat, keep safe everyone.